Alright mga herb, dito tayo ngayon sa Tikling. Yun, Tikling to. Traffic. Lusong tayo dito. Sa may watermark ng Antipolo. Shoutout kay Bena Cruz. Medyo walang kanina eh. So welcome sa channel ko. Alright, Lusong tayo. Putik, masa matalsik ang putik. Nakaputi pa naman ako. Alright, grabing dilim ng langit ah. Ulan pa ata. Dito na tayo sa Jollibee Antipolo. Ito na siguro yun, umpisa ng Lusong sa part na to. Tapos yun, alright, Lusong tayo. Ito nga yun. Antipolo. Pamahalaang panlawigan ng Rizal. Ito sa kanan. Tara. Traffic. Grabe yung putik, samdang ko sa likod. Hindi pa naman damit ko. Tara, Lusong na. Ano na yan? Lusong. Bisik pasok. Sarap ng Lusong. Oh my. Wow. Tumatalsik. Tumatalsik.